Super Talipa Unboxing! Super Talipa Unboxing! Yo! Yes, yo! Yo! Yes, ganda ng pakes, yo! Pareho din naman ang presyo! Super Yo. Talipa Unboxing! Super Talipa Unboxing! Okay, gandang umaga while I'm drinking my coffee here. Dito ako sa opisina, isang araw ng Sabado. And I was given gifts from my pinsans. And I do some sort of an unboxing video. Bali, gusto ko lang pakita to. Actually, this is not in a box. Ay bigay ni Marvin, aking pinsan si Marvin. Yan o. It's a sun visor clip. I think ang sun visor ay yung sa sasakyan. Actually, ako naman hindi pa nagda-drive and doon ako sa passenger side. Ang aking driver ay si Tony. And this is something na pwedeng ilagay nga doon. It's like ang design is I think this is a yung RV, yung sa pelikula ni Robin Williams, yung karaniwan sa mga Amerikano pag sila ay nagpipiknik dala tong basta RV na may angel and ilalagay ito sa sasakyan at pang sasakyan niya parang yan i-clip for the safety of the travel. Yan, nakalagay doon sa iyong something to rely in, yung mga guardian angels natin. Okay? Salamat sa aking pinsan si Marvin sa Canada, and bigay niya ring aking gift na ito. Okay. Second to unbox is yung bigay na pamango ng aking pinsan. Galing naman kay na Elmer and Odess. Si Odessa ay kapatid ni Marvin. She's from Australia. Si Marvin nga pala sa Canada. And sabi ko, matagal ko nang gustong gamitin na rin. Wala nang pamango. And sabi ko, intayin ko na for this unboxing video. Okay? This is a David Beckham Homme. David Beckham is a famous football player. I think so. Ito ata yung asawa nung Spice Girl. Yung basta doon, yung kamukha ni Glide del Mercado sa Spice Girls. Naalala niyo yan? Ito, buksan natin at ating titikman. Aamuyin kung mabango. Yeah. Nakto, kala ko na ito yung kahon. And this is the bottle of the David Beckham pamango. Homme. Yeah. David Beckham. Amuyin. Hindi ko lang... ito pala yung pasiret. Tsalingin ko lang. Abango. Medyo akala ko naalala yung mga brute, yung mga joban dati. Parang akalain mo yung unang amoy, ganun. Pero iba, maganda siya. Mabango ang perfume na ito, and maybe makakadagdag rin naman sa mga magkakagusto sa aking chicks dyan. Yari ko. Anyways, maraming salamat kay Odess and for this gift. Abangan nyo yung ibang mga episodes dito sa Super Talipa page at tayo ay mag-unbox ng kung ano paano. Nakikiuso pero maganda na rin makiuso at
Siyempre maganda rin ang ikang pagbibigay o pag-share ng karanasan mo while opening a gift or a present from other people. Salamat! Super Taliban Box. Yeah, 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 yeah!